Hi mga moms, gandang gabi sa inyo. So today, impake na naman tayo as you can see. Obviously, impake time. So ngayon, ang ini-impake ko ayusin ko ay ang aming mga costume na gagamitin para sa aming Kamigin show. Yes, you heard it right. Meron kaming Kamigin show. Sa mga Bex, Brenda Damage, Gwen, Mar. So, we will be there. So, kailangan ko lang munang ayusin is yung mga gagamitin namin. Kasi bukas may tournament sila Brenda. So, mabuti ng mais ko to, madala na yung mga dapat dalhin. Kasi baka mamaya may mga maiwan na naman ako at makalimutan. So, yun ang iniisip ko. I really don't know kung pwede ba ang spray net sa... Kasi nung nakaraan, naharang ako. So, I really don't know. Dala rin ako ng stockings ko. So, may show. Wala ding accessories. Mas kailangan namin accessories. So, this place is for our makeup and costume. So, I bought Brand Damage two sets of costume. If ever na at least may pagpipilian siya ng mga outfit. Nandito lang. So ito ngayon na ito masusuot. Yung colorful na blanket. So may term na to yung pink na paldang mahaba. Or yung colorful. So pwedeng ito yung colorful. Or yung mahabang pink. Since mga naka-ano rin kami, naka-ganito rin kami. Tingnan natin. At dadaling ko na lang din siya para ano yan, may choices siya kung anong gusto niya. Minsan kasi trip niya rin magmahaba, minsan mas gusto niya yung maiksi lang para hindi siya masyadong mahasel sa outfit niya. Puti na rin yung maraming dalang extra outfit. So, this is here. Papalaman ko siya. Ito lang ang ano yun, kasi malalaki yung costume yun. Yung ako white. Yung mga paldo nandito. So, samahin ko na lang siya. I-roll ko siya ng mas maliit para magkasya. Ayan. So, we have the white. We have the red and parang skin tone or brown. So, yung mga tops niyan, ito, the red, skin tone, and white. Yung mga nabili ko to. So, kasya naman. Baka naman kasya siya sa aming tatlo. So, hopefully. Lalaki na kasi namin, diba? Sa totoo lang. Ang hirap na rin kasi mag-diet, mga moms. So, maybe tomorrow baka i-double check pa nila to. Kasi kailangan pa namin tingnan yung kasya sa... Actually, kay Melmar wala naman kaso. Sa amin ni Gwen, kasi nga, mas malaki kami ni Gwen. And me yun, you know. So, this is the palda. Until now, meron pa rin disco kasi may nagdidibo pa rin sa likod. So, ayusin ko muna ito. Pa-finalize ko yung ayos ng costume. Kasi yung mga boots, ihiwalay ko siya. Pero kailangan nakalagay siya sa ganito para hindi po siya baka mamantsahan ng mga makeup or diba, tapos yung kulay pa naman is mantsa. Para naka-settle. So, naka-safety siya. Yan.
tayong ziplock na gano'n. Diba? Para mabilis. So, sabi ni Inday Katok is meron daw kaming 2 hours. Parang ganun. 2 hours na kailangan gawin for the show. So, ngayon nag-isip-isip tuloy kami kung gagawin natin for 2 hours. So, bahala na kung paano natin mapapahaba ng gusto yung aming show. So, ay, kasi yung plancha. Dito yung plancha. Blower. What else? Ay, pang-makeup na sa kanya. Ayan. So, for the meantime, ito na. Kasi ayusin ko rin yung aming maleta ni Gwen. Yung sarili naming maleta. For the meantime, ganyan muna siya. Gwen! So, nandiyan kami sa Camiguin ng May 2 hanggang May 5. So, syempre, kasama dyan yung pag-iikot-ikot natin, paggagala natin. That's why I bring my bikinis. Syempre, hindi tayo ng mga bikinis. Meron akong meron akong bikini na hindi ko pa nasusuot sa mga videos and vlogs, kaya hinahanap ko siya. Kung gagamitin ko. Ang tanong, nasaan na siya? Siyempre, pag mga ganyan, kailangan mapaghandaan natin yung mga susuotin natin, di ba? Kailangan hindi tayo magpapakabogs. Where is that bikini? Bikini, bikini, where are you, my bikini? Oh, where is that bikini? Ito yung mga headbands ko. Hinanap yung bikini ko. Saan ko siya nilagay? So now, I'm going to pasok na natin yung mga, siyempre mga pangmalahasang dress natin for photo ops, ano ba, picture, something like that. So, ilang araw ko? 2, 3, 4. So, 3 days kami doon. So, morning ng 2, alis na kami dito. Siyempre, may disco, may pistahan, ganyan. Kasama pasyal-pasyal, ikot-ikot, mga isang kabikihan. Oh, I forgot the ano yan? Girdle. Aming girdle. Girdle. So, nagpila na malaking t-shirt in long sleeve. Pang lamig ba? If ever na bilang lumamig, so, kung malamig at least meron tayo sweater. And of course, yung towel. Shorts. Underwear. I have my, asan yung dalawa kong magic undies. Yeah. Where's the other one? Asan yung iba? OMG. Ayun. Meron tayong tatlong undies. Dito. And, pag-asan ko na put here. May swimsuit. So, ilang swimsuit natin. We have one set. Meron tayong yung orange kaya na panty nito nasa ito, medium 2. So, yun na akong gigamit. For sure. Ang hinahanap ko yung bagong kong swimsuit na sa kaya. So, if ever na, ay, ito pala yan. Okay. Tapos, halimbawa, bila nagbago yung mood ko, masyado maraming tao, crowded, nakakahiya,
ano tayo, rash guard. Nabili ko pa to sa ano, sa Surigao siya. O sa Surigao, sa Enchanted. Surigao ba? Tama ba ako? Comment lang din ng mga so, ayun, nagdala ko ng rash guard kay Emma. At syempre, meron tayong sariling towel. Ay! Okay. So, wala pa din yung toiletries ko. So, ready ko yung toiletries ko. And some other outfit na. Andito rin yung ating mga towel for the show. Ang aking girdle for safety reason. Ilan ang dress natin. So siguro, if ever na kulangin na naman ako sa damit, pwede na ako bibili. Okay, so let's close it. Yan. So, yung hair keys pala. Ang garden ni Brenda. Nasira na yung zipper. Susunod kong project yan, yung bagong maleta. Kasi nasira na po itong regalo sa akin ng aking sister. Sister Van. Na ano na yung gulong. I don't know what happened. Mayug-yug lang yung gulong. Pero okay pa naman siya. Charin. So I have yellow and mustard. So, ang kailangan na ngayon is kung saan ilalagay yung mga boots and heels na gagamitin natin. That's all for now. Medyo nakakapagod na rin kasi ang dami kong hinahanap na mga bagay-bagay na hindi ko makita kung nasaan sila. So, sobrang dami ko kasi nagamit. So, that's all for now mga moms. See ya. Tomorrow magkukulay naman ako ng hair. Siyempre para fresh tayo ng konti. Diba? Tulog muna na ako kasi kapoy na ako from the birthday event. Bye! See ya, Kamigin!